Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow the candle na, Grace. Wish mo. Ay, wish muna pala. Wish muna. Wish mo na ako. Sandali, wish muna. Ayan. Happy birthday to me. Dali. Yay! Ah, wala. Yay! Wala kang pakisama, Gracel. Wala. Muna. Isang kagat. Dali, isang kagat lang. Isang kagat. O, oh, diba? Kandilang pag-blow. Diba? Dali lang. May nasama. Siya, share tayo. Wag na. Hali tayo. Walang cake eh. Yan na lang, cupcake. Ayos lang to. Yay! Pambata. Okay, si, kamusta ang buhay mo sa Tarlac? Uy, wala pang salong suso. Wala na sasaluhin. Okay, gumising ka na. Tama yan, umaga dapat kayo tumatay, hindi sa gabi. Oo nga.